Hey everyone! Welcome to Maria Quick's Kitchen. Today is another day for our cooking challenge edition. And that challenge will be chili cheese fried chicken from Calina Brothers. So, if you're excited to see this challenge, well, I am excited to do the challenge. So, let's get started! Alright guys, so here we go na. So excited na ako na matikman itong ating chili cheese fried chicken. So here we go. So of course hindi pwedeng mawala yung ating fried rice. So this fried rice guys is very simple. Sa mga hindi pa nakapanood, ayan meron po akong upload. Short video lang yon, less than a minute lang. So you can watch. Ayan, buttered fried rice. I-link ko na lang dyan. Dito ba o dito? Dito. So, sa mga hindi pa nakapanood, ayan, nood na kayo. Okay? So, simulan na natin to. Ayan, syempre, hindi pwedeng hindi tayo magpapakita sa video kasi kailangan nating itry kung talagang kakaiba ba ang lasa nito. Okay, so tikman na natin. Tama nga, no? Messy talaga siya kainin. So, hindi siya masyadong maanghang. Okay. Ang init pa kasi. Okay. So, kita nyo yan, oh, juicy pa siya sa loob. Oh my gosh! Ang init! Ang init! Ouch! Apaka-messy naman itong kainin.
Ang dugyot ko. My gosh. For the food review, okay, let's start first sa fried chicken. So, sa fried chicken, guys, since wala pong ibinigay na exact measurement si Calina Brothers, kasi nagtansya-tansya lang sila sa measurement nila, so that's what I did. Nagtansya-tansya lang din ako ng measurement ko sa chicken. Yung 4 kasi na piraso ng thighs, malaki. Then yung another 4 is maliit naman siya. So, ang ginawa ko is, nagtry ako na 1 tablespoon sa each ingredient na ginamit ko. So, tinansya ko lang siya. So, the outcome, hindi siya masyadong maanghang. And then, yung lasa niya is hindi ko din masyadong malasahan yung seasonings. Although, minarinade ko siya, di ba? Nakita nyo naman. Naging problema na nakikita ko na naman dito is yung sa harina na naman. Bakit ba kasi itong harina na to? Lagi na lang nag-aano. Ang ginawa ko kasi sa coating, di ba, is ginawa ko instead na yung sa marinating kasi 1 tablespoon or 2 teaspoons. Then, sa coating naman, binawasan ko. Ginawa kong 1 teaspoon na lang each ingredient. Kasi, ang iniisip ko naman is baka naman sumobra naman ng alat. So, ang ginawa ko is 1 teaspoon lang. And, hindi siya masyadong lumasa. So, nakita nyo naman, di ba, nung habang kumakain ako, sabi ko, hindi siya masyadong maanghang. Or actually, hindi nga masyado. Hindi siya talaga maanghang. Hindi siya masyadong maanghang. Wala talaga, as in. So, sa chicken yon, okay? Sa mga nanonood na sa akin talaga before, no? So, kung napanood nyo yung aking spare rib, o yung ginamit ko po doon na ingredients, yun po mismo yung ginagamit ko sa aking fried chicken recipe. So, kung hindi nyo pa napanood and kung interested po kayo na panoorin, i-watch nyo lang po, ilalagay ko na lang yung link. It's either dito sa card link natin or sa description ko. So, you can watch, you can follow the recipe of my fried chicken or sa spare ribs, okay? Mapunta naman tayo sa cheese. So, sa lahat din po ng mga nakakakilala sa akin, so you know na I'm a cheese lover. So, I love cheese po talaga. Nung gumawa ako ng pizza, 'di ba? So, talagang gusto ko ng ano 'yan, puro cheese. Yung lasagna, 'di ba? Puro cheese 'yan, hindi pwedeng wala. And kahit na yung mga hindi ko po fini-film na video, na hindi ko ina-upload, kapag nagluluto ako dito sa bahay, talagang kung kaya kong lagyan ng cheese yung putahe, nilalagyan ko talaga kasi I love cheese. Kaya ako sinasabi to, kasi po, dito sa ideya ng chili cheese fried chicken, hindi ko lang siya nagustuhan. Hindi ko nagustuhan yung, kumbaga, fried chicken and then ididip mo siya sa cheese. For me lang naman to guys para lang klaro. Kaya nga tayo may food review, di ba? So yun, hindi ko siya nagustuhan, hindi ko siya bet. Kumbaga, yung chicken alone actually, pwede naman, kaya lang kinulang lang talaga sa ingredients. Pero okay yun, okay yung recipe nila na yun, yung sa spicy chicken. Ang hindi ko lang talaga type is yung with cheese. So, yun lang naman. And isa pa, ang napansin ko sa cheese ng ingredient nila, madali po siyang mag-dry. Nung nag-film po ako, kumakain na ako actually, ininit ko pa yung cheese niya. Kasi nga, pagkaluto ko, syempre, hindi naman kagad kakain ako at mag-film. So, kailangan ko pang linisin yung sa table ko, ganyan. So, I have to prepare pa. 'Di ba? Para ma-video ko yung pagkain ko, yung kumbaga, yung para sa food review. So yun, makita niyo rin naman 'di ba, nung in-spread ko siya, maano na siya, medyo matigas na siya. I think sa flour na naman siya. Wala rin kasi silang nilagay doon na instructions kung ilan ba, kasi nagbuhos-buhos lang sila ng harina. So ang ginawa ko na lang is, tansya na naman. So naglagay ako ng 1/4 na harina. So I don't know kung yun na naman yung nakapagpatigas ng ating cheese dip, no? Kasi kung matatandaan nyo, yung last ko na vlog, yung cheese bread ko na ginawa, 'di ba? Ang nakapagpatigas ng aking dough ay harina na naman. So, bakit ba kasi harina lagi ka tumitigas? Okay, anyway. So, if you want to try, guys, itong recipe na to, pwede nyo naman tong itry kasi baka naman panglasa ko lang to, 'di ba? So, yun ang tatandaan nyo, guys. Hindi po kasalanan, walang kasalanan ng mga nagbibigay ng recipe na yan kung hindi nyo or kung hindi natin nagustuhan yung recipe na yon, okay? Kasi ang totoo po niyan is tayo talaga lagi yung dapat mag-adjust. Kasi po tayo, may kanya-kanya po tayong panlasa, 'di ba? May kanya-kanya tayong taste preference. So, yung panglasa ni Juan, hindi pwedeng panglasa ni Pedro. Kasi yung isa, baka gusto niya medyo matabang. Yung isa naman gusto niya medyo maalat. So, kung nagluto siya ng adobo, ginaya ni Pedro, so, baka pwedeng hindi niya magustuhan kasi nga magkaiba sila ng panlasa. So, ganun po yon. So, same thing din dito. Kaya nga tayo nagbibigay ng food review. Para kung sakali, nagawin ninyo ito, alam nyo na kung saan kayo mag-a-adjust.
'Diba? And yung sa ingredients kasi, depende din kasi yan sa dami ng manok na niluto ninyo. So, kayo na lang yung bahalang magtansya rin talaga, no? At least ako, nagbigay ko kahit papano ng idea na yung nilagay ko is 1 tablespoon, pero hindi pa rin siya lumasa. And then dun sa coating ko is 1 teaspoon lang. So, ang ginawa ko actually guys, kinabukasan, yung 4 na natira, yung maliliit, ang ginawa ko po dyan is dinagdagan ko nga siya ng panibagong ingredients. So, dinagdagan ko siya ng 1 teaspoon pa. Lahat ng ingredients na ginamit ko, dinagdagan ko siya ng tigwa 1 teaspoon kinabukasan. And then yun, nung naluto ko siya guys, yun na, doon na. May pitik na siya ng anghang and malasa na rin yung mga ibang ingredients na nilagay ko. And then, ang ginawa ko pa guys sa cheese, nagluto ako ng panibago. So, ang ginawa ko is, meron po ditong nabibili na Velveeta, yung nakabox na siya na buo siyang cheese. Tunawin mo lang siya sa microwave. Kung wala namang microwave, pwede namang tunawin mo lang siya sa pan. Lagyan mo na ng konting butter at konting tubig para mas mas lumabnaw. Kasi pag yung cheese lang, sobrang lapot nun guys. Okay? So, kayo naman guys, na, yung halimbawa, nandyan kayo sa Pinas, pwede nyo gamitin siguro yung ready-made na cheese, like cheese whiz, di ba, yung mga pinapalaman natin. Pwede nyo yung gamitin if you want to try this recipe. And mas maganda rin naman na dinidip mo lang siya. Huwag mo siyang ibubuhos, katulad ng ginawa ko. Huwag mo siyang ibuhos na ganon, or huwag nyo ilahat sa chicken na yung with cheese na ganon. Kasi nga, baka mamaya hindi nyo magustuhan, masayang yung chicken. So, mas maganda, idip nyo lang siya and then taste it. Kung magustuhan nyo, and then okay, tsaka nyo ibuhos yung cheese kung yun yung gusto nyo. So, yun guys, binibigyan ko lang kayo ng ideya, no? Kaya natin ginagawa tong food review. Not to bash or anything ha. I love Calina Brothers. Kasi napakasarap nung, nanood ako ng mga ibang videos nila. Sobrang sarap. As in, takam na takam ako. And I have to thank 𝐒𝐇𝐀𝐑𝐄 vlog. Yan. Kasi siya yung nag-recommend sa akin ng channel nila, ang Calina Brothers. So yan. Thank you kay 𝐒𝐇𝐀𝐑𝐄 vlog. Sa mga hindi pa nakakilala sa kanya yan, pwede nyo i-check yung channel niya sa description ko. Ilalagay ko na lang din. And also, yung Calina Brothers na original video ng recipe na ito, ilalagay ko rin po sa description. So, you can watch and you can follow kung paano nila ginawa din itong chicken na to, okay? So, this video is just to challenge myself. If I can make it, yung mga recipe na nakikita ko. So, yun po yung purpose ng video. I'm not claiming the recipe. Yung recipe na yan ay sa Calina Brothers talaga. Kasi yun yung ginagawa nila sa channel nila. Nag-iimbento rin sila ng mga recipe na talagang, alam mo yun, bahala na. Hindi nga nila alam yung title na ita-title nila minsan. So, yun guys. I hope nagustuhan nyo tong video na to, and kung meron man kayong mga any suggestions, recommendations, mga ibang recipe na gusto nyong ipatry na gawin natin sa channel na to, ay i-comment nyo lang yan sa baba. And don't forget to like and share this video, and see you next time. Bye bye bye!